Hello po, ngayon po ay pupuntahan natin si Sky. Kuha gamin, sursurwanda nga ko. Tinuturoan nila na magbasa. Tapos nagalaro sila ng yung libro. Chika boom boom. Chika chika boom boom. O yan, ano yan? Chika C D E F A, B, C. E D Ilagay mo H F. F H G Oh. M N I J C K. C K G, K, sige. I. Oh. C Ano ngayon? B Q, Q. Turo mo maba. Sabi mo, sabihin mo pa. W W Pero yung W na lang yung nakikita mo. Green frog. Ito I see Puma. yung arrange lang. Puma. Ito dong. Ito sige, ito. Dito ka magbasa. Yan. Sige na. Chika. Hi guys. I'm on the green. In the green. Pretty. In the green. Sige, Sige na, basa mag-vlog ka na. na garod. Sige Magbasa na, ka na basa garod. na, basa Magbasa ka na. na. Itong dito ka, dito pala ka mag... Simula. Ano yan? Simula ka dyan. Brown? Ano yan? Brown? Bear. Monkey. Next. Sige na, next na. Next. Ano yan? Yan. I see. Magkuhan ka I see boo. Buhay po. Pagtarong. Ano yan? I see po cat. Look at me. I see Vito. Look at me. Vito. I see Bucky. Look at me. Bucky. I see Boo. Good fish. Look at me. Good fish. I see a teacher. Look at me. Teacher. What is it? I see children. Look at me. I see children. Look at me. Children. So, kaya po. Nagpalastog, madi nga mawawatan di sa saun na. Madi na Ayan, bear. nagsao. Bird. Yellow duck. Sabihin mo kung ano yan. Moose. A green wingler. Cat. A white dog. Rocky. Green fish. Teacher. Very good. Animal. Ito manan. Ito. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R caterpillar. Sige pa. QR. S U P Naawawan. A S T U B W X Y Z. Yay! Agorika, ano ito? Agorika, ano ito? W Ito. S. Ito. Sige na. Sige ito. Ano ito? Ano ba yun? Okay, I see fucking look at me.
Caterpillar. I see caterpillar. Aisikano caterpillar. Caterpillar. Mine's gone. Good to kick. Caterpillar with the kitty wood. Buti matatarasan din sa asawang. Sige na. With the ice cream. Ice cream Kitty ka na. cream. Saan ice cream? Well, yum yum. Okay, with the can and the creams and the can become cupcake. Okay, Cupcake and ka that's na. it. Oh, hi guys na. Oh, hi guys. Sige na. Oh, hi guys na. Oh, hi guys na. Oh. Hi guys. Hi guys. Tama na guys. Nunda mga ka-English agkuha kami, ag-garden kami ni Inang. Inang aji pipino yaw. Dabunganan. Dakilan. Alam damdama. Oh, naalaan yun, ajay na mabalinin ta kanon yun. Nangang kayon mga tayo pa. Nanganak ka na ito, tete pipino, bigat ka na paanak, dimawat ka ng uncle mo. Moon. Star. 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 Moon. Wain dumawa ta mo. Ilang mga nan. Hey, Ya pinado nga. Dapat si. you can go on. Ika nga yung pinado na lang ito, kaya maestra ni Inang na. Ano yan? Hindi mo tumami nga maestra tinanay ni Inang na Inang ka nalaing. Yung iba kasi kahit na maestra yung nani nila, kaya aji tatay na nga, kumusta nga, inuuko aji tatay na. I see but Ano yan? Ano yan? chicka chicka boom boom chicka chicka boom Hindi mo alam. Ito ka English ako, sumsumbro. boom chicka chicka Palastog. Palastog kaya, palastog ya. Sky me ya. chicka chicka Oh, sige, hi guys, ko naman. Hi guys, welcome to my vlog. bag ambi My name, sige Ang bigaro doon, alana. Sabi ka na, caterpillar anong pangalan mo? Ang palpalastog mo. Bye-bye, bye-bye Sky, bye-bye. bye Bye-bye. bye Babay. Ginalan tayo ni Inang bakit tagsibog ka no, ti garden na. Sibog. Para lali maglaki ang bunga, oh, malaki na. Pwede nang kainin. Ay, bati lang ko mo ito, tayo maawit-awit ko. Actually ka English, si Inang siya yung taga-asikaso dito nung wala kami. Oh, malalaki na yung bunga oh. Inang na eh. Mabali na yun. Bunga na na eh, oh. Doktor. Ada PG ya, ada PG ni. Dadak niya. Ako pa kinagatilam sa tinig na, bati gubo na. Bete, bagkating ka. Nagpatay nang, nagkulnit. Itong kwan ka English, itong gabi natin. Aba, malagkit masyado. Ano? So natin nagkwait to, nagdaldalos, duwada ni Baket ko. Hindi kasamsampet mo. Ay, maraming bunga. Sige. Para marami kayong bunga. Liligaw kayo. Ito kayang gusto ipakita tayo ati ko ah. Ati karabasa ni lagmayat si kati ko anan, rubuat nan. Tapos dagiti sa saluyot na eh. Damat ni may isang kwait toy. Pon iti kwa pakwan. Oh, may isang puno na pakwan tapos itong mga kwan. Saluyot. Tapos dito din yung kwan tanim namin ng pukra. Tapos ito ka English ay yung kwan. Ito yung makuad na gabi, makilaw.
kilaw yan na gabi. Ito yung mga seedlings nyo. Awa ng Diyos, tanim-tanim din, makalinis-linis, ganyan, ng mga gulay, pipitasin na, Napagnumaran tayo ni Inang. halikanan. Inang, napagnumaran tayo. Ah, Dati si Dain tayo. oh, ito na ang bunga hanggang sa lupa na ang bunga nila. Ang dami-dami na. Ang dami. Ada pa eh. Mm. Ito na po ang naharvest sa gulay, pepino po. Kasi ang bunga Mata ni Inang ko, nagagut, naggardi-gardi. kaya kakainin. Harvestin na ito. Duga Inang niya, Ang di matikwan. dami-daming bunga. Ang mga pepino nilinlin. Ito na po. Ito yung tipipino nilinlinan. Hapo na, mulmula na. Inalalaga mo din na pandakulaman, taktan. Nagkalkalat ka, tatag bungan. So, simbang po na mo ito na harbiso ko na dati kuhan, bunga ng tapno. Kanundan. Ali Inang, mga lakayo tibingay yawn. Mga laktibingay ko. Ayun. Dati lang yun ah. Oh, Mati mga lakayaw. Bati lang ala ng lingling ano. dati garo daw. May isa lang kanin. Tibingay ko. May isa nga batit lang. Dako. Atan. Bingay yo. Ay, dati tibingay ko. Napumigsa kayo. May tata ka English na madinga na Ay, isprayan. dati tibingay ko. Ngayon tatya po ko. Oo, salamat apo ka. Salamat. Nang kayo garudan? Nagmula ka. Kadamot bunganan. Ang tuturo rayo. Ang pagkuha. Salamat. Apo ti ko. Napanunot na nililente nag-garden. So nga, salamat. Nagbunga mo ta. So dato yan. Bingay ko nga nag-harvest. Ay, salamat po. Kaya hanggang iti lang ang video tayo na po. Kumusta kayo maamin? Bye-bye.